Hi mga kapubri, it's me, the organic fish. Peace be with you. Hi mga kapubri, aduna ko'y mga tips sa mga beautiful o sa mga organic fish like me. Kamu mga kapubri, nako'y tip ha sa mga gwapa. Kamu mga gwapa, kay gwapa na mamudaan, ayaw dyan na ninyo iparituki ang inyong mga mukha. Bakit? Kasi pag nagparituki kayo, maiiba na yung mga shape ng mukha ninyo. Yung maiba na yung ilong ninyo. Oo, tatagos ang ilong nyo pero may something talaga na pangit tingnan. Pero ang mga organic naman, kung magpagguwapa is organic talaga yan. Lalabas talaga ang katotohanan. Managiingan, kapag may katwiran, ipaglaban mo ang pagka-organic mo. Kaya kayong mga guwapa dyan, wag na wag kayong magpaparitoki. Kasi karamihan sa nagpaparitoki sa bandang huli, nagsisisi. Walang pagsisising mag-una. Kay bakit doon na sa ending magsisisi kayo? Mahirap mag-Tagalog mga kapubri. Bisaya na lang, uy. Hunya, kung ang mga organic peas, kung magpa-retoki, lalong, tumagos ang ilong, may something na kayo, managbago, pero kahit paano, titigan mo, organic pa rin. Alam niyo yung organic is pangit pa rin. Like tulad ng buhok ko, organic yan. Hindi yan nakakaranas ng pinapatuwid. Kaya, tuwid talaga ang pag-iisip ko rin. Kaya, mga kapubri, ang payo ko sa inyo, di ba? Isipin nyo nga, ako nga, magtingin ako sa mukha ko kahit sa video ko. Pag ako ang tumingin sa video ko, ako ang may-ari sa mukha ko. Pero parang nagsawa na rin ako sa tingin sa mukha ko, organic. Pero, minsan nasasabi ko rin mga kapubri na, ay, ganyan pala talaga ang katotohanan. Ganyan pala ang reality. English na reality. Kaya mga kapubri, kung ano man ang naroon natin, be contented lang ta, nya, pag good vibes, nya. Basta di lang ta manamak sa tao, maura gini ato. Kay kung manamak tao-tao, bati naman pud na. So, pareho na po sa akong mga giingon ba nga, organic peas. Kay ngano, kung organic good, bisong saan pa nimo pamintal good, mao naman gina. So, dawato na lang nato ang katotohanan nga organic na ta. So, mga kapubri, di na lang ako taso ng akong mga message kaninyo. Ug mao to akong tangbag sa mga gwapa. Kung gwapa is gwapa gyud. Pero ay lang mo papagwapa usab. Uy, kay ngano ka na magpapaano ba? Kay ngano magmahir kita sa huli imbis gwapa to. Nabati na hinoon. Mao na diha. Unya, ang bati sa gwapa las tunga-tunga pero ka-ending ana musamot og kabati. So, mga kapubri, mao ta ko mga tip unta kuhan yung pagtulunan ng akong istorya. Salamat mga kapubri, og ayo-ayo. It's me, the organic pig!